Makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Jack, bala naman. Pero tandaan ninyo, karon nga ako ng hepe sa kapulisan sa bugos ng Pilipinas. Sa gihapon, maximum tolerance ang buhaton sa birador nga to. Tugtog mag-ampos siya sa kasubuan. Kag kung magpagkatiga, dakpon si Jack Balaan, dead or alive. Busay! Busay sa unan! Mahulog ako sa busay sa unan! Wala na ako sa mahimo, kundi maupod sa pagkahulog sa tubig sa busay, may talong! Kuno naman ang tumaan ko sa idalom. Bahala na! Malapit na ako sa bigbi sa busay! Hindi siya papadya! Umahal mo siya! Jack Balaan, Birador, dulot gapon sa inyo sang Aksyon Radio. Ay, mga ba ang gidulong sa kaalwan sang Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin.
Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Sa di na si Migo Jack, ha? Kasi sa di naman ang mga nagalaga sa iya. Masiot, malapad ang katubuan ngayon eh. Padayunon ko lang pagpangita kay Migo Jack. Wala gid sa tinimok-timok sa palipot. Sa di na malang mga dipuga nga to, ha? Ba? May nagdalagan sa unan? Sundot ko! Sino to? Ba? Dipuga! Ba si Migo Jack to? O si Saul ko? Migo Jack! Migo Jack! Matando ginang balaan nga to. Hindi naman siya pagluatan, tugtog makuha. Oh, magbok! Tawag ang liwat, kag ginalagas mo naman si Jack Balaan. Bye! Ato! Lagso ninyo! Sugat taong ko siya sa pihak sa katubuan. Katahom sa mambukal. Forest nga forest. Ara ang tiketing. Magawad ako. Kag pangitaon kang room ko diri. Bago pa lang ako makakadto diri. Kag lain naman ang ambience. Doari lang ako sa paraiso. Himos na kita, ha? Idulong ka ni Bukbuk sa Cebu. Iko, nagkabalanay na kita. Pati ako bala. Paripaso naton ang tanan nga ini. Kagliwat kita nga mag-upod. Hindi pa maayong imo sitwasyon. Kabalo ko nga na bala kakasakon. Sa amo ni the third. Pero masalangan ko ni. Si Chiabonjo man lang ang kaaway ko. Masarangan ko siya. O sige na, Iko. Ginahulat ka na ni Bukbuk sa salakyan. Kari ka na. Ginapos ang hugot. Pinangga. Mugid ako, Iko. Pinangga. Mugid ko. Kaya na pang panuot-suot ko din sa katubuan. Pero wagi ko sa minadalong panglan kung sa di na si Migo Jack. Basi ko nagpalayo pagin sila yung nagpalayo. Amat-amat na nagatunod ang adlaw. Hapon na kag mainit. Mapuwayway ko na idea. Pero alisto lang kung si Migo Jack pa. Mapuwayway ko diyan ay.
amoy ning room ko. Ay, katahom gid diri. Iplastar kong akong gamit diri sa kwarto kag magwa. Malibot ako diri kay temprano pa man. Ba? Si Don Ompong naman. Siya naman ang nagkapanawaga. Hindi ko ano siya pagsabton. Wala ko sumabatian sa iya, kundi ang harak-hak niya. Mauntat mo na karon ah. Pagkatapos, i-off ko. Pagwaon ko nga out of coverage ako. Ara. Naguntat ng pagring. Pabayan ko lang ani kung manawag siya luwat. Pagkatapos, later, i-off ko. Kung kaisa, natak-an ako sa iya panawagsakon. Very irritating. Mainit. Pero, amat-amat na ang kapunanan. Mas may kung magdulong, agod mabulayan sila sa pagdakop sakon. Ba, may nagulag-gulag sa kilid ko. Hindi. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa man to? Yes. Sa pakatuig,
Sabo pa ni Matinapo, subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himaluon ang pulso sa... Sige na, Iko. Masunod kami sa imo ni the third. Ay, nga nagaluha ka, Iko. Hindi ka dapat magsubong sina. Sige na. Bok-bok. Di pagbayay si Iko, ha? Babay, Iko. Larga na ka mo. Hingagaw ka mo sa Ruro Panegros. Mas maayo kung karon ka mo nga hapon mahalin diri, agod pag-abot ninyo sa Cebu, gabi na. Nabihan na ang gate, kag dapat masaradayon ina, ha? Hindi ako gusto nga madalahig ka, Iko. Palangga ako gilikaw. Kaghanda na ako kung ano man ang matabo sa akon. Importanteng nabuhi ka. Kamu ni Desert. Handa ko itayang akong kabuhi para sa inyo. Handa ako. Nalagas din ako. Pero wala nila ako makita diri. Nalilian kong iban nga nagatiin diri marapit sa ako ng tangan. Kaglabatian ko ang nagalider sa ilang nga nagasingkit kay na nga kaginasugo sila. Kulatun ko nga magpalapit sila sa akon. May nagkapaganto diri sa akong likod. Ginawahig ang kutubuhan. Bantayan ko siya. Karigam! Tapusun ko ikaw. Hindi mo ka? Wala mo ako maigo. Tapusun ko na lang ikaw. Nagdilalagan sila dili sa kurang tangan. Hindi. Dumakibul ako dili. Hindi ka maghulag sa malayan, Jack Balaan. Hinatayaan ka na naman sa naman mga armas. Mag-ampo ka sa matoy. Hindi. Hindi maghulag. Hindi na si Migo, Jack. Pila ka mga lupok ang ako na nabatian kay na. Hindi puga. Ano nang natabo kay Migo, Jack? Hindi ako makapadaso-daso kay ina. Nalipong ako. Base sa sininga kay gayunan, mapuruhan ako. Sino naman blang grupong ini nga nagayam sa amon, ha? Wala naman sa detigre kag ninyo, ha? Patay na sila. Sa desino naman ini. Nagpasarba siya. Ang masarod nga lupok. Sa lawas mo na matupak, Jack Balaan. Ihaboy ang ibang armas. Ihaboy! Ihaboy kang mag-upod sa aman. Ano ginanglan ninyo sa akon? Wala ko sa kataraso sa inyo. Wala na sa mando mo pa nga istorya, Jack Balaan. Sige, kuhanin yung i-armas kagapusa. Hopon! Robert, Jack Balaan, dali! Ubuson ko kamutalan! Ano ang Robert?
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kabuhi ni Jack Balaan, Birador. Ginsulat sa direksyon, Jonathan Himalaya. Musical scoring, Elmar Bayan. Special sound effects, Jamie Belonio. Dulot sa inyo sang Aksyon Radio. Aksyon Radio!